ngayon guys, maglalagay tayo ng tomato at saka kalamansi sa mukha. Pinaghalo ko na lang isang tomato at saka 3 kalamansi. Ayan. Ang dami ko kasi kalamansi at saka tomato, sayang naman. Kaya lagay na lang sa mukha. Maganda to guys, pang pa-lighten ng skin. Ayan. Ito yung ginagawa ko pag sobrang daming tomato at saka kalamansi. Ayan. Minsan nilalagyan ko to ng yung egg white. Ayan. Pero wala kasi akong egg. Kaya ito na lang, pinaghalo ko na lang to. Ay, kailangan pa palang maghilamos muna tayo. Babad lang natin guys ng mga 2 minutes lang. Pero pag sensitive yung skin guys, huwag nyo nang subukan. Minsan talaga nagaganito ako pag trip ko lang. Nakalat po ng eye bags ko. So, yun lang guys. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye!